Shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe nyo po guys sa Bicolana. Salamat. Nothing can ever change the way I feel about you. Ayan mga ka-good vibes, so pupunta po tayo sa Batang Disable. Nandito po tayo. Ayan mga ka-good vibes, medyo silipin po natin yung anak ni ate na disable. Ayan. Hi, good afternoon Manay. Wow, naggagawa si Manay ng banig. Ayan mga ka-good vibes, good afternoon po. Nandito po tayo sa bahay ni ate. Ate, ano pong pangalan nyo ate? Si Ate Esther na may anak po siyang disable. Tapos si kuya naman po mga ka-good vibes na mamaga po yung mga paaso. Tingnan po natin mga ka-good vibes. Hindi po makahanap buhay si kuya. Yan. Kaya po si Ate Esther ay gumagawa po na lang siya ng banig para sa pang-araw-araw. Na susuportahan naman po sila ng mga kaanak. Pero mga ka-good vibes dahil po sa may ano po din po ang anak ni ate, nahihirapan po sila sa pang-araw-araw mga ka-good vibes. So nandito po kami at papay, mamay Esther, may dala po kami na konting grocery na galing po sa kay G sa Bicolana. Yan po, bigas at saka konting grocery lang po yan. Pero sana po sa susunod ay basta ipagpalain lang po natin si G sa Bicolana. Tuloy-tuloy po ang suporta natin. Ano, Manay Esther ha. Manay, tanungin po kita sa tungkol sa ano po sa kalagayan ng anak niyo po, Manay. Ano pong ano niya? Mentally retarded siya. Ano pong may maintenance po yan na gamot? Wala talaga na. Siya ang may kuan. Si Papa yung may maintenance. Ano pong maintenance po Papa ininom niya? Pang kulang ang pang uric acid na gamot. Apang uric acid. Kupanan ko yun sa mga kuan. Ayun. So ano po ang hanap buhay natin sa pang-araw-araw na naging ganyan si Papa? Dati sa pasakay niyan mo. Magtutulo ka taon na yun. Mao na yun siya. Ayan mga ka-good vibes, so makita natin 3 taon na po na ganyan si Papay. Ano pong pangalan niyo Papay? Si Apronyo. Ha? Apronyo. Pero ang palayaw, Aplo. Si Papay Aplo yung palayaw po mga ka-good vibes, si Papay Aplo. Dati po siya nandadagat, tapos nagtatrabaho din sa pasakay. Sa palayan mga ka-good vibes. So dahil sa napinsala ang kanyang paa, yan po ang ginagamit natin maglakad para patungo sa hanap buhay para sa ating pamilya, pinsala pa po. Tapos may isa po siyang anak mga ka-good vibes na ganyan, nahirapan po si mamay kung saan siya kukuha na pang araw-araw. Hindi. Opo, may mga kamag-anak po na nagsusuporta man dito, pero hindi po sa araw-araw mabibigyan sila ng sapat na pangangailangan nila. Kaya ito mga ka-good vibes, makikita naman po natin si mamay ay gumagawa po ng banig. Magkano po mamay ang binta nyo dyan sa banig? 400. Nakakailang banig po tayo sa isang araw? Mga 2 araw bago matapos. Isang banig lang yun. So tuloy-tuloy yun, maghapon? Oo, ay hindi. Pagka kuan nun, pag may iba na trabaho, pupusan. Parang ang hirap ano? Pag may karagomoy, ano yan, masakit ang karagomoy. Opo, kasi sa nakita ko po na binibigyan namin ng mga senior, talagang ang gawa dito sa atin, sa Bulusan, talagang sombrero, basket, banig, ano po, talagang nagkakaubusan po kami mga ka-good vibes ng karagumoy. Kasi dito sa amin, masisipag ang mga tao gumawa ng basket at saka ng karagumoy, tsaka banig. Kaya lang po mga ka-good vibes, yan lang nga po nakakapanghinayang kasi mahirap gawin ang banig at saka basket, sombrero, pero nabibili lang sa kanila ng mura. Magkano ang isang sombrero? 20.
20 pesos. Mayroon po kayo extra mamay na buo. Pwede ko po ipakita sa mga ka-good vibes. Mamanglanginan to daw. Ay, ayan po mga ka-good vibes. Wala po ako mapapakita sa inyo na sample ni mamay na gawa. Kung makipapansin nyo po, as in talaga mahirap talaga mga ka-good vibes. Pero pinagtsatsagaan ni mamay para lang sa pang-araw-araw nila, lalo na si Papay sa kanyang pamilya. Ito, 3 taon na po to mga ka-good vibes na ganyan si Papay. Talagang sadyang bahay lang. Mabuti Papay, hindi kayo naiinip. Nainip na nga Nainip yun. na po kayo. Nainip nga yun doon sa kuwano kanina. So, kung kaya ko nun niya punta, mapasan siya sa tuna. Paray doon. Ay siyang parabulag sa paray din ni dati. sayang ano. Nag-ano, nilapit nyo na po yung Papay sa sinter? Oo, sa kuan. Kupat na doktor, tapos tulo na albularyo ang kinuanson. Wala. Kanya ni kayo nakalakaw na kayo para painom po yung sa MX3. Tapos may kuwan siya sa arthritis sa buto. Ang sa buto. Napalyahan nga ni yun no, tulo ka adlaw nang kuan nagsaklay na naman siya kahapon. Opo. Pinapakalang ko tulo na pidaso man hamon na. Mga ka-good vibes, may naiinom pala si Papay na gamot na siya po yung nagpapagaling dito. Kaya lang po mga ka-good vibes, nahihintuan dahil po sa wala din maintenance ano pambili. Ayan mga ka-good vibes, nahihintuan. Ano po yung mamay pakiklear na lang po dito sa video? Anong mga gamot yun? MX3 man lang, barato man lang, nakay ko ni ba na nauubos man, na wala pang bakal. Okay. Di na ko kuan yung MX3 tapos ang Silicosave sa kuan yung Sa sa buto. maga. Opo. Ayun mga ka-good Yun, vibes, so nabanggit po ni mamay ano. diri yung nga mga- yung nag-ayad na sa mad niya. Hindi po mamay diabetes po yan. Kuan niya, Hindi naman sa yan. uric acid ang atas. Hindi naman siya ano ha. Sobra 500. Ayan mo Papay, pag-pray po namin na sana gumaling na yan, na yung paa para tuloy-tuloy na yung tulong nyo kan mamay sa hanap buhay dahil alam po natin nainip na po kayo na naging ganyan yung paa nyo. Dahil hindi naman kayo, sa nakikita ko po, hindi kayo sanay na na walang trabaho Doon yung dati sa Calatrava, trabaho yun doon. Oh, yun naman pala po. Ngayon po, lagi po ako doon. Kailan lang po, kailan na-stop Naimot po ko nga ikaw doon. Opo, mahilig lang po ako kumanta mamay. Ang kantahan walang hilig sa akin. You know? Kaya yan mga ka-good vibes. So si Papa talaga makita natin ang lungkot ng kanyang mukha dahil sa kanyang karamdaman. So anyway po mamay, sana po ay matulugunan po natin yung pangangailangan nyo. Mapapanood ito ng atin mga kababayan, lalo-lalo na kay Jessa Bicolana. Sa mga team Good Vibes, Papay ay patuloy na makalakad dahil sa paghihirap ng mga paan niya. Ayan. Salamat Papay sa mga sa pag-interview sa inyo at nagtiwala kayo sa amin. Maraming salamat Papay. Salamat na sa inyo. Opo, naway gabayan po tayo ng Panginoon. Hayaan nyo Papay, ang paa mo ay gagaling po yan. Pray lang tayo sa Panginoon Papay, huwag tayo mawala ng pag-asa ha. Ayan si Papay, medyo napapaiyak ko si Papay. Nanunan nga yung sertikas ko sa pagpabulong. Napapaiyak si Papay dahil hindi niya sukat akalain na siya ang father di Panginoon magkaganyan dahil sa sipag ni Papay. Hindi man natin masisi si Papay dahil sa sobrang sipag niya. Gustuin man niya na makatulungan mamay, pero wala siya magagawa dahil sa karamdaman. So mga ka-good vibes, ako ay inanting ng aking puso dahil kitang-kita ko ang pag-iyak ni Papay, tumutulo ang luha. May ibig sabihin yung tulong luha na yan, mga ka-good vibes. Talagang naghihirapan. Kung ako nga, mga ka-good vibes, hirap dahil single mother ako, nahihirapan ako kung saan ako kukuha. Ito pa kaya si Papay na sanay sa trabaho na siya ang bumubuhay sa kanyang tahanan, mga pamilya. Pero no choice si Papay ngayon, kaya humihiling si Papay ng mga ka-good vibes. Maintenance po para matuloy-tuloy na po ang gamot ni Papay. Ayan. Tignan mo si Mamay. 2 araw matapos ang isang banig para maibinta niya sa halagang 400. Maka lang sa pang-araw-araw sa kanila. 2 araw po yan mga ka-good vibes matatapos yung banig na yan. Saka maibibinta ni Mamay na makabili sila sa pang-araw sa pangangailangan sa loob ng tahanan. Pero hindi pa yun sapat mga ka-good vibes dahil ang gamot ni Papay mura lang nga pero hindi pa sapat dahil ang bigas ngayon, ang 1 kilo ng bigas ngayon talagang 50 na o 60. Sa 400 bibili pa tayo ng ulam.
mga pangangailangan pa ng iba. May mga anak din po kasi mamay na may apo din na nandito. Kaya sana ay matugunan po natin. Huwag po natin baliwalain ang hiling ng mag-asawang ito na nangangailangan talaga sila ng suporta na nanggaling sa atin. Yakapin po natin mga ka-good vibes. Kami yung para mapanood nyo ang bawat video na kinukuha namin sa mga katulad nila Papay na hindi nila mai-share na kahit kanino. May share lang sa amin ng mga vlogger. Dahil kami ay pupunta sa mga bawat sulok-sulok na hindi napapansin. Marami man naghuhusga sa amin, pero tibay loob lang para sa inyo. Yung sinasabi ng iba, kasikatan, hindi po namin ginagamit ang kasikatan. Kung hindi bugkos, kami po ay nagtuto sila para lang matugunan kung ano yung gusto nila sabihin, ipahiwatin sa atin. Ayan. Thank you so much, Papay. Naway gabayan po tayo ng Panginoon. Ito pagbablog ko at pagbibideo sa inyo ay ito ay may makapanood. Naway matulungan ka sa iyong iniinom maintenance. Yan si Ma'am Jessa Bicolana. Ma'am Jessa Bicolana, alam mo na. Nandito na si Kuya. Yakapin po natin ang gusto. Napaiyak si Papay dito. Hindi ko sukat akalain may ibig sabihin ang iyak ni Papay. Kung mapapanood nyo, thank you so much.